Diyan siya nakuhan. Diyan. Pero ito, kaiba po talaga. Yan, compare. Iba. At saka yung kanyang ganito, kanyan. Ganito, wala. Only 3, yan o. 3 lang. Grabe. Namangha po talaga ako nito. Kakaiba po talaga ito, no? Hey, what's up guys, and welcome back to my channel. So this is Lips Mio. For more about dragon fruit, please subscribe and check on my playlist all about dragon fruit. Ayan, no? So nandito po kami ngayon ni Tatay Andres sa farm kasi nga ipakita namin sa inyo yung rare na dragon fruit or yung kakaiba na dragon fruit kasi nahinog na po guys. So ano pa hinintay natin? Before ko ipakita sa inyo, mag-tour muna tayo. Ipakita ko muna sa inyo yung natapos na naming balutan. Yan, ano yung ginagawa ni Tatay? Anong ginagawa mo dyan, Tay? Tubig. Meron palang tubig. Kaya kinukuha niya yung tubig sa dragon fruit. Yan. So, ginaganyan ngayon. Tingnan nyo. Kasi plastic lang po yung ginagamit namin. Yan o, nagtuo na. So ngayon guys, let's go na. Mag-tour muna tayo. Pakita ko muna sa inyo, no. Tatay Andres. Yan, so let's go. Ayan, wow, dito tayo magsimula na. Wow. Puro mga red. Kasi mga plastic po yan. Ginagamit namin is mga plastic. Yan o. Ang dami. Muto na ko gamiton sa para ma-wear niya. Di man pwede. Pangitaan pa ko nagpahagyon sa on. Yan guys. Hinahinay lang tayo, no. Kasi nga. Yan. So almost done na po. Pero meron pang iba hindi pa na balot kasi kulangan kami ng plastic. Bukas pa ako magdala ng plastic. Nahinay lang tayo. Yan. Yan o. Kaka-blooming pa lang niya. Wow. So dito na naman tayo na side. Yan. Parang mga Christmas tree. Ala Christmas tree po yung mga bunga. Tingnan nyo yan. Sa Christmas tree. So maya pagkatapos natin maglibot dito, ipakita ko na sa inyo yung rare na dragon fruit or yung kakaibang dragon fruit. Yan o. Wow. Ang ganda tingnan sa mata. Parang mga bulaklak na Rosas. Yan, may kinagat pa ng langgam. Hindi namin namalayan, pero okay lang yan. Sa inyo na yan. Diyan na kayo matira. So ito naman yung not healthy dragon fruits. Yan. Tingnan yan. Wow. Not healthy dragon fruit. Yan. Not healthy dragon fruit. Yan, 3 na. Kailangan po talaga yan kunin. Pwede rin ito pang dekorasyon. Pang dekorasyon. Subtraction, multiplication. Yan guys, oh. Ang dami ko ng harvest. Na-harvest. Meron po talagang hindi matutuloy na bulaklak. Pero dito sa amin, hindi almost ata lahat tuloy-tuloy sa pagbunga. You know. Yan. Ito hindi pa naputos or hindi pa nabalot. Bukas pa yan.
Yan, dito na naman tayo. Yan o. Wow. Wow. Ang giso. Hmm? Hmm? Ah. Grabe. So dito na side, wala siya masyadong bunga o walang hinog, pero tingnan nyo, ang dami na namang sumisibol or patungo na mag-bloom. Tingnan nyo guys, yan. Grabe, no? Unstoppable po talaga. Unstoppable yung pagbunga niya. Basta season. Yes, pag season po talaga, unstoppable po talaga yung bunga. Yan. So doon na naman tayo. Yan. Wow. Tingnan niyo yan guys. Ito. Grabe. Grabe talaga. Mapapawaw. Mapapasana all sa kanyang bunga. Sana all daghag bunga. Sana all. Kakamawir ko lang po. Yan. Tingnan nyo. Yan, malinis na. Napaka-clean yung paligid. So dito tayo. Wow. Ganda. Ang ganda po talaga. So dito guys, alam nyo kung bakit hindi siya namunga. Dahil nitong puno na to. Kailangan putulin itong puno na to. Pag hindi siya maputol, lis bunga po talaga. Tingnan nyo. So one of example po, no, kung bakit siya hindi namunga. Because sa itong malaking puno. Ayan, so dito naman tayo na side. Wow. Ang dami. Tingnan nyo. Yun, so doon naman to yung lower side. Punta tayo dyan mamaya. Ayan. So dito na side guys, hindi siya masyadong maraming bunga. Pero at least meron siyang bunga. Tingnan niyo. Yan. Pero doon yung pinakamarami. Puntahan natin po. No? Puntahan natin. Dito tayo. So ito yung mga not healthy na bulaklak ng dragon fruit. So sa mga hindi pa nakita, no? Kasi for the first time ko po nakita ito nung nag-flower dito sa farm. Akala ko ito yung mga healthy. Kasi nga maganda yung kulay niya. Pero alam niyo guys, hindi pala. Yun palang mga green. Kulay green. No? So na-prank po ako ng dragon fruit. Akala ko ito yung mga healthy na dragon fruit. Kasi nga yung kulay niya napakasigla. Pero yung kulay green po talaga yung yan, dito na tayo. Wow. Mapapawaw po talaga kayo. Yan. Wow, ang dami. It's a blessings. It's more blessings po talaga. Yan o. Yung not healthy. Ang daming not healthy dito. Nag-harvest tayo ng not healthy dragon fruit. Yan o. Dami. Grabe guys. Yan. So yan po. Nandito na tayo sa lower side. Tingnan nyo ng mabuti kung gaano karami yung bunga.
Wow. Suslumo ko na lang. Grabe guys. Mapapasana all ka na talaga. No? Yung bunga po talaga. Grabe. Grabe. Tingnan nyo. Yan, malapit na mahinog. So ipakita ko sa inyo no, kung ano yung kakaiba ng healthy dragon fruit at saka not healthy dragon fruit. So dito, meron dito example. So ganito. Pag ganito po yung kulay ng dragon fruit ninyo, yung bulaklak ninyo, ito po is not healthy. So ito naman yung kulay sa healthy. Kulay green. Yan. Yan o. At saka alam nyo, easy lang siya matanggal. Yan. Hindi kagaya nito. Napaka solid. Hindi siya matanggal agad. Yan o. Easy. Ayan, so punta na po tayo dun. Tapos na po tayo dito. Tingnan nyo yan o. Wow. Wow. So this area, lower side po ito. Kanina nakita nyo, yun po yung mga upper side. So this area is located at lower side in this farm. No? So ang daming bunga. Wow. Tingnan nyo guys. Ganda. Daming bunga. So yan, punta na po tayo dun sa ating rare dragon fruit. Ipakita ko na po sa inyo yung rare dragon fruit. Yan, nandito po. Kakaiba po talaga. Kung nakikita nyo po sa previous video ko is I show you na hilaw pa yun. Pero ngayon, hinog na. So ano pang hinintay natin? Let's go na. Ayan. Here we go. Punta na tayo dun guys. Ayan. Ito naman yung kinagat ng ibon. Yan o. Kinagat ng ibon po talaga. Ayan. Hapit na tayo. We're almost there. So wait for it. I wanna show you the rare dragon fruit. Minsan lang po ito mangyayari. Alam nyo, sa ganitong bunga, hindi kayo makikita dito sa market, kundi here lang sa farm nito. Ni sa inalagaan ni Tips Mio guys. Ayan, so kita ko na sa inyo. Wait a minute. Gihangos. Gihangos gamay. Yan o. Dito na tayo. Inhale. Exhale, exhale, inhale. Ayan, nandito na tayo. Ayan. So, ito na. Totoo ba kaya ang sinasabi ni Tips Mio na hinog na yung bunga ng dragon fruit na rare or kakaibang dragon fruit? Sabi ni Tips Mio,
totoo kaya or hindi. Ayan, so ito na po yung stem niya. No, ito po yung stem ng dragon fruit. Ayan. So buksan na natin. Wow. Hinog na siya, guys. Kakaiba po talaga. Yan, no? Very rare. Kakaiba po talaga yung kanyang bunga. Grabe. Parang continue. Continue sa stem. Tingnan nyo. Paano kaya ito ma-harvest? Ano kayang lasa nito, guys? Pag ito na ma-harvest. No? Iba po talaga yung kanyang style, no? Grabe. So yung iba, oh, yan, magtanggal tayo, ha. I-compare natin. Yung iba nga ganito, pero siya, grabe. Ibang iba. Yan, oh. Meron siyang diyan siya nakuhan. Diyan. Pero ito, kaiba po talaga. Yan, compare. Iba. At saka yung kanyang ganito, yung kanyang ganito, kanyan. Ganito, wala. Only 3, yan o. 3 lang. Grabe. Namangha po talaga ako nito. Kakaiba po talaga ito, no? Mura na mungguloid. Mungguloid. Maragaba lang or tawag. Yan, no? Kakaiba po talaga, guys. It's a blessings or ibinigay lang ito ng Panginoon na bigyan kami ng ganitong dragon fruit na style or kakaibang dragon fruit, no? Ano kayang lasa nito? I hope makatikim ako to. Pwede ko tong matikman. Iba-vlog ko rin. Yan, good content. Ayan, so yan, guys, oh. Grabe. Kaiba po talaga siya sa ibang dragon fruit. Tingnan natin yung iba, oh. Yan. Tingnan nyo, i-confirm natin. I-compare. Tingnan nyo yan. Tingnan nyo. Kakaiba po talaga. Hindi sila magkapariha sa rare dragon fruit. So, ayan, guys. Napakita ko na sa inyo, no? Yung rare dragon fruit. Thank you for watching, guys. Keep safe always and God bless po. Ingat. Bye-bye. Ingat po kayo. Yan po ang rare dragon fruit. Kakaiba to. Bye-bye. Ingat.